DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:40 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Joy! Iwas germs. Iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack. Only 10 pesos. And 50 centavos SRP. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Climax Forte. Climax Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramosa na sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Kababa sa Tokawan. Si Ani Batumbakan na taga-Fresco, gabi-gabi na lang ay nasa disco. Mga problema niya ay kanyang nalilimutan pag siya'y muyugyo, sumasayaw. Oy. Sabado na baga. O ano pa man. Ibig sabi mi ni Kuya Nald. Ano pa man Kuya Nald? Pero mapatumba naman kita kining bote yan dyan sa Sabado ko niya. Pero sabi nga ka Department of Health Tabi, bawal pa ko na ang irinuman. Laging ubos ang swerte, Medyo magdisiplina muna tayo ng ating mga sarili. Ha? kanyang nalilimutan Disiplina muna. siya'y muyugyo. Ako nga ni, maranan tutulnan ko, Kuya Nald. Dahil na naghahagod na alak sa sakuyang tutulnan. Ang bigas sabihin, baga na ako maaguran. Pakulang sa tagay. Pero kaya pa man. Ani Batumbakan, Diyos maray na pagkaudto sa Gabos, mga tugang. Welcome po sa programang Iskaramuza. Kaya ba siyempre ang one and only. Wala ka nang mahanap na iba. Solo-solo sana kita. Ako po ang solo-solong solamente. Ang lalaking totoy noon pero dito ngayon napabalik na naman sa pagiging totoy. The one and only Tito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba siyempre sa lado teknikal si Kuya Ronald Baldo. Ang alamat kang dapdap. Sa ngaran ka sa mga kapartner si Angel Musta sa tabi. Kita muna magiribana. Sagot alauna nin pagkahapon. Ako naglalaom na nasa maray kamugkamugtakan. Ngunya na Sabado nin pagkahapon. Tagabustabi na nagsiselebrar kan sa mga kumpleanyo. Happy birthday. Nagabos na nag-celebrar ka ng anibersaryo, mapa-marriage anniversary. Ano pa mga anibersaryo ay tabi kaya na? Happy anniversary tabi sa Indo Kabos. Matiyon tago na ang mga nakaantabay dyan sa Saindang mga kanya-kanyan transistor radio sa kapalibutan. Magpuon dyan sa kabubuldan hanggang digdi sa kadagaan. Hanggang digdi sa kadagaan hanggang dyan sa kadagatan. Maray na utotabi sa Indo Kabos. Nagbubot-ubot na naman kita sa bilog na mundo sa programang Iskaramuza. Diyos maray na paghapon Ligaspe. Diyos maray na paghapon Daraga Albay. Diyos maray na pagkahapon Premier Distrito, Segundo Distrito, Tercer Distrito, sa Gabos, sa mga probinsya na abot ka sa to yung signal, maray na apon tapi. Comment down your greetings, para maski pura pa, mag-oristorya lamang kitang kunya na pagkahapon, Ang sa kuya pong numero tabi sa cellphone number
So 0966 ko tabi, medyo day ko na ito muna pigagamit pansamantala. Pansamantala una ta. Pero tabi ako cellphone. Naraot to cellphone na yaon duman so 0966 ko. Naraot kaya uning una tabi ang pansamantalang number 0926. Lista na tabi ijan tabi nini nonoy. Tiya tiyo. Lista na tabi numero ko de sana magharagad kilod ha. Nawara ko pirak ha. Ang sa ko'y tabing numero sa Globe 0926-70-97653 0926-70-97653. Sa Smart Command tabi kung gusto nyo mag-upload, magpaabot ka sa inyo mga greetings, mga sentimiento, mga komento. Bawal sana ang muda. Asin iba pa. 0921-3473-791 0921-3473-791. Paano kayo may tuminaman na sa loto? Ang nanggana tabi sa loto, si Batangas Betor. Pangaran niya, Batangas Betor. Apelido niya Betor. Apelido niya Betor. Nanggana tabi ng 84 million pesos. Matindi tuminaman na sa loto sa rotang kababayan taga Batangas. Di ko, kung di ako nasasala. Kaya ito, may nagtama mandig di sa Legazpi kay ito sa loto. So sabi nga ni duman sa Barita baga sa National, ang pagkaaram ko ito, nagtaya iyan, duman dyan sa SM, nagtaya. Pero kan last year pa ini, kung di ako nasa last year pa ini, may nanggana naman taga Albay Tabi, sa SM nagtaya, nanggana. Duwa sindang nanggana, taga Samar, taga digdi sa Albay, banga sinda kay itong, kung di ka na nasala, 100 plus million ito. Million pesos tabi 100 million pesos kaya kamo magayon baga magtaya sa loto tapos nagtataya ka may pag-asa kang manggana pero nakatabang ka pa sa PCSO po bagay tabi iyan so nagkakaliling din dyan sa luwas ng mga ambulansya na yung nakasulat na PCSO yun na sa iyo ano kaya resulta kaya na paloto tabi ay maray napon dyan sa gabos sa mga taga-Orosite Legazpi tabi maray napon tabi dyan sa Indo, Gabos. Sabi ni Kuya Joel Barameda, maray na hapon tabi dito na Kalbayo, mininit na malain so bago suran. Dagmamati po kami digdi sa Barangay 13 dyan sa Bakakay Albay. Oy, sa mga taga Barangay 13 tabi sa Bakakay Albay, maray na uto tabi. Kuya Joel Barameda, maray na hapon tabi sa Saimo. Sabi ni 031. Good noon po, welcome back, the only solo-solong solamenteng Tito Renz. Shout out po Aranya family all over the world from Lacandula Drive, Gogol, Legazpi City. Okay, General Aranya tabi maray na udto so sa imo maray na hapon tabi sa Aranya family. Nagkantabi ngo niya na pagka-udto. Sabi ni 186. Maray na aga kay Kap Romy Boras kang barangay dita na may mga atama na sawa. Ay, ano man yan Anong sawa tabi ini tabi paano kayo magmura baili-baili ngo na so COVID-19 tabi data so COVID-19 data nagpost pa sana sa Department of Health ngunyan pa sana tabi ngunyan pa sana buksan datang aning maraman ta naman kung sisay na naman ang mga lugar na nagtama. Pero good thing is, nagpuuna tabi sa vaccination ta digdi sa Legazpi magin man so sa Albay Provincial. Albay Provincial Office. Diyan tabi so sa Astrodome, so sa probinsya tabi iyan. So ini tabi pinagagamit so Gismil na Sinovac vaccine halis ako Bicol Party List. Ito tabi si pinagagamit diyan sa lugar na iyan. So kasubago sa mga tabi nagharapot kung pwede mag-walk-in, pwede po mag-walk-in. Tama lang ni kaswapon sa kong amiga makaskaso nagpabakaw na tulos. Saro siyang BFP personnel. Nagpabakuna na siya kaswapon. Sinapot ko nga napanotan na bakunahan na kamo. Tangaram ko baga A4 baga kitang mga essential workers. Kaya ba naman po kaming nasa media industry tabi. Kaya ba kami sa A4 ngunyan baga ang barakunahan hanggang A3 pa man sana sa mga senior citizen na may comorbidities. Kaya pala dyan sa Astrodome, pwede na po dyan mag-walk-in. Kaya lang kasubago, nag-agi kita dyan sa lugar tabi, dakulon ang pila, nasobran man sa pila.
Sana sa pagpabakuna ta, dahil lugi kita makakuha ng COVID, we must always practice tabi social distancing. May sulog man ng mga face mask iyo. Pero tabi, so pagdisiplina taman tabi sa diri niya to. Tamagayin baga, magayin niya na duro-diretso ng pagbakuna sa satuya. Dahil antay niyong COVID baga. Magayon man pag-ilingon na padiit-diit, nagdadakol na suna babakunahan. Nangyari nga mas dakol na suna babakunahan tabi kaysa duman sa mga nagkakahilang. Iyan ang sa tuyang goal. Hanggang sa maabot ta sa pinagkataram na herd immunity. Nagpost na sa Department of Health, Atlanta, napunta daw. So, nagpost pa sa nanda kasi kanina Nailing ko kasi ba? Yan, 32 minutes ago, habang nagbabarita kita kasubago sa alas 12. 155 new cases. 155 tabi. New cases. 155 na bagong kaso ng COVID-19 ang nai-register tabi digdi sa Kabicolan. Digdi sa Albay. 23 tabi. Albay tabi 23. 13 sa Legazpi City, 4 sa Daraga, 3 sa Ginubatan, 3 sa Raro, sa Bakakay, Malilipot, Pulangi. Sa Cam Norte 39, 11 sa Dait, 9 sa Basod, 5 sa Binsons, 4 sa Labo, 3 sa Santa Elena, 2 sa Mercedes, 3 sa Raro sa Kapalonga, Jose Panganiban, San Vicente, Paracale, Talisay. Sa Kamsur tabi, 13 sa Naga City, 13, 5 sa Libmanan, 4 sa Iriga, asin sa Piling, 3 sa Tinambak, 2 sa Calabanga, Kanaman, Magaraw, 3 sa Raro man sa Baaw, Bato, Buhi, Bula, Milaor, Pamplona, San Jose, asin Sipuco. Sa Katanduanes tabi, 5 sa Viga, asin 2 sa Virac. Sa Masbate, 5 sa Katayngan, 3 sa Balod, 0 sa POV Corpus. Sa Sorsogon tabi, 33 ang total na kaso. 18 sa Sorsogon City, 5 sa Pilar, 3 sa Gubat, 2 sa Bulusan, 2 sa Prieto Diaz, 0 sa Bulan, 0 sa Kasiguran, 0 sa Erosin. May others man tabi kita sa Rong Bicolano, pero yan sa Tagkawayan, Quezon Province. Yan sa Gayulpig Quarantine. So tayo magdoble ingat tabi kita. Day porket nag-uuran man kita kibakuna, nag-uuran man ng katagasan kan payuta, kaya na magsunod sa mga minimum health protocol. Nagiraray tabi kitang magdoble ingat. Sabi ni amigong Roger Milyare, amigo, nag-upload mi kapon, data ka makontak, Ogi, amo na nga niya to boss, sa cellphone ko, raot tabi sa cellphone ko, kaya ibang number na ang sa kuyang pinagagamit sa ngunyan. Pero pa nakadisponer kita, magkaigwa lamang kihirak, di batang mga makadisponer lamang kitang cellphone, makadisponer lamang kitang cellphone, pwede pa, magbalik ka duman sa dati tang number. Sabi ni 186, happy listening kay Edmundo Munding Fajardo, ang pinakagwapo kan barangay dita. Abay, matindi talaga pinakagwapo daw ng dita, matingnan nga. Pagdyan daw ako sa dita, tayo lingon-ilingon tako ikama na ang pinakagwapo tabi, Sir Edmundo Munding Fajardo. Ang tanong, mas gwapo pa ba yan sa tito ng Albay? Masabi ka mo, tito na may malang kanos mo ma. Nilililing ka daw dyan sa radyo. Di man po, joke man lang. Sabi ni 749, nakuha mo na Ate Joy ang padara kuya sani na Ate Malo. Ay wrong number katabi, madam. Sabi ni 749, may pinadarada sa kuya, baka po wrong number ka, ha? Sabi ni, sabi ni 811, Kuya Rensain po si Miso, maray po ang liquor na 80% proof, dahil lang po nagsobra. Ayo baga. Pero aram mo so paniniwala mo niyan kan mga parainomon, lalo na dyan sa luwas tabi. Ay daanin da, pag ikadaan nag-inom kijin, arayo daan ang chance na ika magka-COVID. Iyugon mo so mga parainom tabi, nakahanap na ning rason saan nang ipagpadagos ang pag-inom. Pero kung pagbabasehan na tabi sa Department of Health, para man pong araw kayan na senaryo. It's not yet proven, maski pirmi kita kayo magtaram, wala pa pong nag-suporta dyan.
Sabi ni 811, Basta't tingnan mo'y aking parinig. last po Kuya Ren, sa akin po si Miss ay Rabani po, di ko aram kung hain. Baka may inasikaso po, ano? Sa ko yung kapartner si Angel. Di ko po aram kung hain. Sabi ni 628, bata ma-order ako, amigo. Ay, no problem. Hindi ka na sa natabi, boss Magwan. Mag-order sa kuya. Arig di sa numerong tabing ini. Marin na po palang tabi dyan sa Gabos sa Mataga Gabawan kay Kapitan Roberto Obispo. Kan Gabawan, the ever reliable and most active. Ang malalaoman sa oras ing katibaadan. Wala nang iba pagka mo naghilingan puro ulukan. Si Kapitan Roberto Obispo kan Barangay Gabawan tabi. Digdi man tabi sa Facebook Live, bation taman sumanak ang tabay. Si Sir na Louie Ariola, marino to tabi Sir Renz. Marino to tabi sa imo Sir Louie Ariola. Ingat-ingat po sa duty ha. Pag tag-inom ki tubig, bati mainito ng panahon. Sabi ni Sir na Gerald Aranya, good noon po, welcome back. The only solamente Tito Renz. Apay may nakakamiss din pala sa akin dito sa Escaramuza. Na-miss ko rin kayo syempre dahil mahal na mahal kayo ni Tito Renz. Sabi ni Manong na G, Marco Imperial, watching from Inarado Daragalbay. Hoy, Diyos maray na pagkaudto tabi sa Gabos dyan sa Inarado Daragalbay. Sasako yung mga kaparientes dyan tabi, Luna, Aliagono, Mata, Sinibapa, marino to tabi sa Indo, Gabos, ha? Sabi ni Sir na Joel Serio, good noon po Sir Rans, watching from Quezon City. Hoy, marino to tabi sa Indo, Gabos dyan sa Quezon City tabi, ha? Sabi ni 616, maray na hapon Sir Rans, pabati po kay Erwin Tejada ng happy birthday dito sa barangay Maingaway, San Andres Catanduanes from Nita. Salamat po. Uy, nakaabot kitang San Andres Catanduanes pala na. Oy, maray na to tabi sa Gabos sa mga taga San Andres Catanduanes. Nagkantabay ngunyan tabi ha. Happy birthday tabi kay Sir na Erwin Tejada dyan sa Catanduanes. Sa mga taga-Birak tabi dyan sa Gogon, Birak Catanduanes, yan dyan na sa Compadires, maray na to tabi sa imo papa. Maray na hapon man sa Gabos sa mga kababayan niya to dyan sa probinsya Isla Kang Catanduanes. The most beautiful, and sabi nga nila, Happy Island, talagang they're living up their names. Magayon man kaya talaga ang mga beach dyan tabi, pati sa mga tourist attractions, sayang lang kaya nagkigo kay COVID, pero kung warang COVID, arimate na. Magayon talaga pagparpasyaran niya sa Catanduanes ha. Sabi ni 480, good PM po Renz, happy listening to Atento family of Bonot, Legazpi City, thanks po. Hoy, Atento family tabi dyan sa Bonot, maray na to tabi sa Indo Gabos dyan ha. Happy listening po sa Indo Gabos. Sabi ni 628, amigo, sa na kilo bukas, no problem boss, sa aga i-contact mo sana ako, aapudan taka. Magilingan sa nakita sa daraga ha. Sabi ni 811, may doktor po nga ni ng DOH, sekreto sa house niya, mag-inom ki gin po. So pag-inom sa private na, wala man problema, tas sa harong mo man. Ang pag-inom po kaya ngunya na panahon, sala lang wala man problema sa pag-inom. Nagiging sala lang ang pag-inom kung may kahampang kang ibang tao. Pero kung ikaw ang solo sana sa harong nindo, wala man problema, maski man yan ako minsan. Pag wala man akong pero nagigibo, nagiinom man, pero aram mo ang problema kayo kung pag solo kang nagiinom. Ang problema kayo kung may pira ka lamang. Kung wala ka man pira, di ka na mag-inom. Wala ka na nga ni pambagas, mainom ka pang solo. Kung okay na kung maging solamente dito ng Albay. Kaysa sa mag-solo ka, puro ka inom, warang bagas sa balay. Difícil tabi yan ha. Sabi ni Sana Joseph Nares, watching from Agpay, Ginubatan, Albay. Hoy, maray na to tabi dyan sa Gabos sa mataga Ginubatan, Albay tabi. Sa barangay Maipon, magin man sa barangay San Francisco, maray na pon tabi sa Indo Gabos. Sa San Rafael, maray na pon man tabi. O sa relocation site dyan, alat-alaton taba ka lamang matapos na. Dakol ngo niya na nagpartisipar sa Asatoy Escaramuza. Nakakataba ng puso po ang sa inyong lahat sa Gabos na nagbabati sungunyan sa satuyang programa. Sabi ni 789, hindi kita masawang magbati sa Indo Gabos dahil ang takamong rason kung natayaong kami digdingon yan. Sabi niya, maray na po, happy listening po kay Lola Lagring dyan sa Pundado, Gaba, Rapo-Rapo, Albay. Miss me na po ikamo, ingat. Maray na po tabi sa Gabos dyan sa barangay, sa Rapo-Rapo, Albay.
Namiss ko sa Ginanayan Island dyan sa, Rapu-Rapu. Magayon nun balik-balikan, Feeling ko, kung naka-star ako dyan sa Rapu-Rapu, pero may gina ako nasa dagat. Feeling ko, sa sobrang itom ko, ngunya na nasa radyo na ako, mahiling din dito sa camera, iningbado ko na sa naglalataw. Pero ako mahiling na pandaw ka. Nahirap pa mas ako sumal na Diyos, naarog kayo ng pandaw ko, nagputi-puti lamang maski puro paano. Salamat sa nag-antabay na 14 milyones na nag-antabay ngunya na Sabado ng paghahapon. Paano kayo na saktong alauna na ng paghahapon. Salamat po sa inyong pag-antabay. Ako po ang sinuna kay Banan. Sa ngaran kasi kong kapartner na si Angel Mustasa. Ako po ang solo-solong solamente. Dapat pala may stinger raw kayong nalad Ibuhan ko ng stinger. Ang solo-solong solamente. Ang totoy ng Olvero Tito ngayon. Tito ng Albay po yan. Reslu na po. Na nagsasabing ay bago ang gabos, kayo ba sa Lada Technical, si Kuya Ronald Baldo, ang alamat kandapdam. Salamat sa inyo pag-antabay, goodbye, and mabuhay. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs,